So yun mga katropa, meron na naman tayong gagawin ngayon yan. Yung gagawin natin ngayon mga katropa. Yung issue niyan mga katropa, pumuputok yung EFI fuse mga katropa. Mamaya papakita ko sa inyo yung tetestingin natin kung pumuputok nga ba yung EFI fuse. Ito na nga, baklas tinawing kahapon mga katropa. At hindi nila mapaandar. Ang daming fuse nilang pinagpalitan. Ayan mga katropa, pinagtestingan nila lahat ng fuse, pumutok lahat mga katropa. Ibig sabihin bakit pumuputok mga katropa? Merong shortage. So syempre bago yung lahat mga katropa, magsha-shoutout muna tayo mga katropa sa ating mga katropa dyan. Yan, shoutout kay parang Janjan, kay parang Louie, kay Sir Peter Charles sa Mechanic Group Admin. Yan, shoutout sa Group Admin. Yan, sa ating mga members, shoutout sa inyo. Shoutout na rin kay Jester Maputo 5524, kay Ray Panaligan 3304, kay Mario Kimpan 4888. Shoutout sa Auto Techniques, Lakay Auto Car Care, GM Auto, INC, yan. Shoutout na rin kay Sir Jolex sa gumagawa ng gasket, yan. Hanapin nyo si Sir Jolex kung magpapagawa kayo ng gasket, mga sir. Hanapin siya sa Facebook niya, mga sir. So yun mga katropa, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsuporta. Yun nga mga katropa, yung issue niya, nabanggit ko nga, pumuputok yung EFI fuse. So alamin natin kung bakit pumuputok yung EFI fuse mga katropa. Let's go! The Mechanic TV. Who made this? Sa Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar Manabat. The Mechanic TV. So ito mga katropa, testingin natin siya, lalagyan natin siya ng fuse na buo, yan. Testingin natin siya mga katropa para malaman natin kung pumuputok nga. So i-on natin, tapos i-start natin kung mag-i-start siya. Yan mga katropa. So tara, punta muna tayo dito sa loob ng unit, i-start natin kung mag-i-start siya mga katropa. I-on natin. On muna natin. Ayan, naka-on. So start natin. So ayaw mga katropa mag-start. Ibig sabihin pumutok na yan mga katropa pagka ganyan. So tara, tignan natin mga katropa yung fuse na ilagay natin. So ito siya, EFI fuse 15 ampere. Ayan. So wala na, putok na mga katropa. Ibig sabihin pumuputok na mga katropa. Yan, kaya pala ang dami nilang fuse, nilagyan nga nila ng 10 ampere, pumutok din yan. 10 ampere, 15 ampere, putok lahat mga katropa. Pati nilagay natin, putok lahat. So hindi na natin pwedeng i-try yan. Huwag nyo nang i-try. Pag pumutok ng isa o dalawang beses yung nilagay yung fuse, huwag nyo nang i-try uli ng ng lagyan ng fuse mga katropa, kasi masasayang yung fuse nyo pumuputok. Ibig sabihin pag pumuputok yan mga katropa, merong shortage yan. Ibig sabihin yung wiring harness ng EFI nagtatouch sa isang parang ground ganyan, kaya nagsi-shortage yan mga katropa, kaya pumuputok. Kaya kahit nga i-on natin yan tapos lagyan natin, puputok na yan mga katropa, kasi nga live yung sa EFI tapos madidikit sa ground. So magsi-shortage mga katropa, kahit 10 fuse pa yung ilagay natin dyan, walang So ngayon ito nga nakabaklas na, buti na lang nakabaklas na mga katropa. So hindi na tayo mahihirapan magbaklas. Ayan, bawas trabaho tayo mga katropa. So checkin natin yung EFI harness mga katropa. Checkin na rin natin lahat ng harness, checkin na rin natin mga katropa para malaman natin kung saan yung ito yung pinakamahirap dyan, yung hindi natin alam kung saan nag-short. Pero magpo-focus tayo sa EFI. EFI is electronic fuel injection or injector mga katropa. Yun, kumbaga ito yung checkin natin yung harness nito, papunta rito, papunta roon, papunta rito sa EFI fuse box, sa fuse mga katropa. Yun yung gagawin natin mga katropa para ma-check natin kung meron ba nagdidikit na wire. Suspect dito wiring lang naman mga katropa pagka ganyan. So ngayon nga checkin natin itong harness. So mag-check tayo mula dito, harness dito hanggang harness dito sa taas mga katropa, yung i-check natin. Yan. Siyempre idamay na rin natin yung mga ibang harness, kukunti lang naman yung harness na yan mga katropa. I-check na rin natin para for sure sa susunod hindi na magsi-shortage mga katropa. Yan yung natin gagawin ngayon mga katropa. So checkin natin yung injector papunta ron sa ating EFI. So ito na nga mga katropa, hinimas-himas ko na yung wiring harness mga katropa. Ayan kung mapapansin nyo yung wiring harness natin. Yung ilaw natin naglulok mga katropa.
Ayan. So ayan mga katropa, hinimas-himas ko na. Wala naman ako makakitang putol mga katropa. Kumbaga hinimas-himas ko lang yung wire natin. Ayan, ganyan ko lang para lumayo kung sakaling meron man nakadikit or ano, sana dito sa place na to lang yun mga katropa. Kasi mahirap magbaklas ng mga wire, ang titigas na ng wire mga katropa. Kaya yung ginawa ko, ayan, ganyan. Binaklas ko muna yung wire, ay yung tape, tapos iti-tape ko na lang ulit mga katropa. Hinimas-himas ko lang, pinag-iwa-hiwalay ko, pinag-iba-iba ko yung pwesto. Yan. Baka sakaling nandyan yung magkadikit mga katropa. Saka ito nga, chinek-check ko na rin yung sa wire ng ating injector mga katropa. Yan. Mamaya checkin natin kung ilang kung may supply na bang dumarating dito mga katropa. Baka yung live nya, yung nag-short or yung ground mga katropa. Yun lang naman dalawa na yan. Kaya lang nang pumuputok yung fuse mga katropa dahil nagkakadikit yung ating positive at negative mga katropa, lalong lalo na sa may mga ganyang halimbawa injector, coil, pwede mag short yung ating fuse kahit anong mga katropa, kahit na yung motor pag nag short yan puputok din yung fuse mga katropa. Kaya pag pumutok yung fuse, nilagyan nyo ng isang fuse, pumutok, huwag nyo na lagyan mga katropa. Hanapin na lang yung dahilan kung bakit pumutok. Halimbawa pumutok sa horn yung fuse, nilagyan nyo pumutok ulit, hanapin nyo lang sa area ng horn mga katropa yung kung alin yung pumuputok, mas malapit dun yung posibilidad na mayroong shortage mga katropa pagdating sa mga ganyan mga katropa. So yun nga mga katropa, na-check na natin yung harness na mas makapal yung harness kasi rito mga katropa. Ito lang naman kasing harness yung papunta rito sa EFI, kumbaga electronic fuel injection mga katropa. Yung harness na yan, diyan papunta yan. Yan. Sa mga coil, dito rin manggagaling, papunta rin dito yan mga katropa. Kasi yan, pupunta sa fuse box. Yung supply nitong injector manggagaling dito sa fuse box. Tapos yung pinaka-trigger niya yung ground, galing ng ECU yan mga katropa. Yung pinaka-trigger niya kasi supply automatic naka-on na yan mga katropa. Pag on mo ng naka-on na kagad yan mga katropa, susi. On na kagad yan. So maghihintay ka na lang ng ti-trigger diyan yung signal o ground manggagaling sa ECU mga katropa. So yun. So yung gagawin ko rito mga katropa, hindi ko muna siya babalutin. So tetestingin natin mga katropa. Yan, tetestingin natin ng nakaganyan yung mga wire. Yan. Kumbaga kalat-kalat mga katropa, tetestingin natin bago natin ibalot mga katropa ulit ng electrical tape. So checkin muna natin kung may mga supply itong ating injector. So yun nga mga katropa, testingin muna natin at lagyan natin ng fuse para matesting natin kung may mga supply na yung injector mga katropa. So ito na yung fuse natin. So lalagay ko na rito sa ating fuse box. Ayan. Lagyan na rin natin yung ground. Tignan natin kung hindi magpuputok. So testingin natin kung pumutok ba o hindi. So hindi naman mga katropa, ayan no. Pero hindi ko pa siya ino-on. Hindi ko lang alam pag in-on yan mga katropa kung puputok ba o hindi. Okay, nakalagay na tayo rito. Ngayon testingin natin yung ating lagay natin sa voltage. Ayan, testingin natin yung injector natin kung may mga supply. So negative. Halimbawa yan mga katropa, nag-test kayo ng negative. Pero meron siyang supply. Ibig sabihin yan, baliktad yung ating probe. Baliktad rin natin para mawala yung negative dito. So ayan, 12.65 yung ating supply. So all the way siya supply mga katropa, meron siyang supply. Yan. Kumbaga itong isa na to, ito yung nanggagaling ng ECU. Yung pinaka-trigger niya, yan. Signal galing ng ECU. Yan. Pag halimbawa sabi na natin ground. Yan, pag trigger yan, gagana na yung ating injector. So meron tayong supply dito sa isa. So check natin dito sa isa. So meron din 12.65. Check natin tong isa. Meron din mga katropa. Check natin tong isa.
So meron din 12.65, lahat meron supply mga katropa. So yung gagawin natin, install natin to socket. So hiwa-hiwalay ko lang yung ating wire dito sa ating harness mga katropa. So yung pala yung ginagawa ko, wala pa akong nakikitang wala pa akong nakikitang dahilan Ayan. Wala naman siyang putol. Ginalaw-galaw ko lang yung wire. Sana madali para di na tayo mahirapan. Saksa lang natin tong wire ng injector. So yun, saksak na. So nakakompleto na tayo mga katropa. Hindi ko pa ginalaw yung wire natin. Ayan. Hinayaan muna natin ganyan. Mamaya ko na ipipix yan pag umokay na mga katropa yung ating ginawa. So yung ginawa ko nga, hinimas-himas ko lang mga katropa yung wire. Yan, pinag-hiwa-hiwalay ko lang. Dahil suspect ko dyan, meron lang short to ground, ganyan. So siyempre pag pinag-hiwa-hiwalay natin yan, kung meron man siyang nagkadikit ng konting-konti, magkakahiwalay na siya. Tapos hindi na siya magdidikit. So hindi na mag-short. So ngayon, siyempre ibay natin yung pwesto ng mga wire. Yung ano niya, para di na magkadikit kung sino man yung nakabalot. Kung maliit na ano man yan, na tuklap sa balat, hindi na magkakadikit mga katropa. So yun, try muna natin mga katropa kung mag-start. Tignan nyo mga katropa, start ko. Yan. Nag-start mga katropa. Ibig sabihin hindi pumutok yung fuse. Galaw-galawin natin dito. Pag namatay, ibig sabihin may shortage. Wala Wala Ayan. Dito. Dito. Kasi pagka ginalaw-galaw natin at dumikit mga katropa, ibig sabihin mag-short. So, wala Ayan andar So yun mga katropa, wala naman akong ginalaw na iba, hindi mas ko lang yung wire. Ayan So titignan natin ngayon yung pag mainit na mga katropa, papainitin natin. So siyempre bago ko ibalot ng tape yan, kailangan sigurado yan pag mainit, walang nangyari, hindi nag-short. So ibig sabihin okay na yan mga katropa. So papainitin ko muna mga katropa. The Mechanic TV. Who made this? So ito mga katropa, after 30 minutes maandar pa rin naman mga katropa yung ating unit mga katropa. So yun nga, hindi ko pa binabalik yung harness. So kahit naman galaw-galawin natin yung harness mga katropa, hindi naman pumuputok yung fuse mga katropa. So means okay na siya mga katropa. Yun, wala naman tayong ginalaw mga katropa, kundi binalatan lang naman natin yung wiring, tapos hiniwalay-hiwalay lang natin mga katropa. Hindi ko lang alam kung alin dyan yung merong shortage sa wiring na yan mga katropa. Yan, kahit pisil-pisilin ko pa yan mga katropa. Ayan wala namang nangyayari sa fuse niya, hindi naman na pumuputok mga katropa. 30 minutes nang umaandar yung ating unit. Ayan. So medyo madumi nga lang, hindi naalagaan ng may-ari mga katropa. So yun mga katropa yung ano natin. So hindi na pumuputok yung fuse. Kasi pag pumutok yung fuse, mamamatay na yan mga katropa. So far so good naman yung fuse natin. Hindi naman siya namamatay mga katropa. Ayan.
hinimas-himas lang natin. So siyempre alam mo naman pagka yung kamay natin yung humawak, medyo may konting hiwaga. Ayan, na magic mga katropa yung kanyang wiring. So yun mga katropa, isa sa idea lang naman yan na inaano ko, na binibigay ko mga katropa. Bibigyan ko lang kayo ng idea kung saan kayo magsisimula, kung alin yung gagawin nyo. Alam mo, pumuputok yung fuse. Kaya na sinabi ko, sa EFI, focus tayo sa may harness ng ating electronic fuel injector. So siyempre connected sa ECU yan. So ito yung supply ng ating injector, 12 volt, dyan manggagaling. So yung isang wire nya, yun nga yung sinasabi ko, yun yung papunta sa ECU. Yun yung trigger ng signal mga katropa. So ganun din sa ating coil, automatic 12 ano yan, 12 volt mga katropa. So yung magiging signal niyan manggagaling sa ECU pa rin mga katropa. Yan. Para hindi kayo mahirapan, ganun lang yung pag ano niyan, pag ano ng wiring. Automatic 12 volt yan. Supply kaagad yan, kagaya ng injector, supply kaagad yan. Kasi yung output niyan, yan. Output tapos manggagaling sa ano yung signal sa ECU. So yun mga katropa, yung ating unit na solve na yung kanyang problema, umandar na mga katropa. Yan. Hindi naman na pumuputok yung fuse mga katropa. Ayan, 30 minutes plus lang umaandar yan. So yung gagawin ko yan mga katropa, kukumpletuhin na lang natin yan. Ibabalot na lang natin ng ayos, ibabalik natin sa dati mga katropa, yung harness na ginalaw natin. So wala na sa dating pwesto yung mga harness, mas maganda yan. So ibabalot natin ng ganyan, tapos ibabalik natin yung kanyang pinaka shield, i-tape natin yan mga katropa. Tapos siyempre obserbahan pa rin natin hanggang sa ano yan mga katropa. Pag talagang wala nang ano, ayun, pwede na nating i-release mga katropa. So yun mga katropa, binalot ko na rin mga katropa para wala na tayong gagawin sa susunod mga katropa. Yan yung ating wiring, nabalot ko na rin ulit mga katropa. So testingin na ulit natin ngayong nabalot na, baka biglang magloko mga katropa. Start natin ulit para sure ball. So may start naman mga katropa, hindi naman na pumuputok yung fuse. So yun, problem solved na naman mga katropa. Himas-himas lang sa wire yung ginawa natin. Minsan tsatsambahan natin, iba talaga pag malakas yung tsamba natin mga katropa. So yun, okay na yan mga katropa. So yun mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea mga katropa. Hindi lahat ng pag sinabi natin ganun, yun na yun. Siyempre may mga ibang dahilan pa yan. Sa halimbawa EFI, sabi natin okay yung wiring ng ano na yan. So siyempre hahanapin pa natin yung ibang dahilan. Kaya pagdating sa mga ganyang ano, hindi nyo makuha sa isang sinasabi niyang halimbawa yung EFI, sabi niya EFI fuse pumuputok lagi kagaya nito. So hindi lang naman iisa yung magiging problema niya, marami magiging problema. So binibigyan ko lang kayo ng idea kung saan kayo magsisimula mga katropa. So yun nga, siyempre more practice tayo mga katropa. Kahit ako nagpa-practice pa rin hanggang ngayon, nag-aaral pa rin, inaalam pa rin. Hindi ko naman lahat kabisado, tsaka hindi naman ako professional mga katropa, ulitin ko. So sinishare ko lang yung mga na-encounter ko para magkaroon kayo ng idea. So yun nga mga katropa, sana nakakuha kayo ng idea. So hanggang sa muli, stay safe, God bless, bye. Thank you for watching mga katropa.